Medyo mahirap kasi hanapin ko pa yung kung saan sa pwedeng putulin. So, ayun, napakalaki niya. So, pangalawa, magandang araw sa inyo mga ka-From-D. I'm back. It's me, Certified From-D, and welcome back sa Certified From-D channel. Ayun ka-From-D, ngayong araw po ay magpo-proof ako ng Anthurium magnificum dahil yung aking Anthurium magnificum ay talagang super lush na. At syempre hindi na siya magandang tingnan kasi parang nagbubuhaghag na yung dahon niya sa sobrang laki. At yung mga ugat niya rin, ang mga stems niya, naglalabasan na sa kanyang katawan kaya kailangan ko talagang i-repatch. First time kong gagawin ito ka-From-D kasi wala pa naman ng experience sa mga prupa or replant ng Anthurium magnificum. So first time ko rin na magkaroon ng Anthurium magnificum. Kaya ito ka-From-D dahil sobrang laki na ng kanyang mga dahon. So kailangan ko na talaga siyang i-repat at hindi na siya magandang tingnan. So ito mga ka-From-D, nangihinayang akong dalawin kasi nga tingnan nyo naman yung dahon niya, napakalaki na. At ayun, parang ano siya, parang maliliit na payong. Pero hindi na kasi siya magandang tingnan mga ka-From-D. Kung nakikita nyo, parang buhaghag na. So parang kumbaga expired na yung kanyang alindog. Kaya dapat talagang ko na siya i-replant. So ayan, ang lalaki na at may bago siyang bulaklak. Ayun. Pero alam nyo ka-From-D, meron din siyang yung bulaklak niya, nagkakaroon din siya ng mga bunga. So pwede rin siyang itanim. But dito kasi minsan nakakalimutan ko, ginugupit ko na lang tapos tinatapon ko yung mga bulaklak niya. Siyempre, ang first step natin ka-From-D ay puputulin siya dito sa pinakapuno niya. Marami naman siya dahon. Medyo mahirap kasi hanapin ko pa yung kung saan siya pwedeng putulin. Nakuha ko kung saan siya puputulin. So ayun, madali lang pala ka-From-D. So ayun, napakalaki niya. At bawat isang dahon niya pwede kong itanim basta mayroon siyang ugat. At ito pwede naman itong ito yung natira. So yun, napakalaki. So dito ito kasi pwede siyang pwede ulit siyang tumubo. Ayan, tapos hindi ko na siguro tatanggalin yung dahon niya. Kaya lang, punong-puno na ito ng ugat. Siguro kailangan itanggalin ko rin siya at itanim ko rin sa direct soil. Ayun.
Ayun ka from din, napakarami kong ano. Ito pwede na itong ano direct sa paso kasi meron naman siyang mga ugat tapos kukunti na lang yung dahon niya, 2 dahon na lang. Ayan, napakadali na itong mabuhay. At syempre, hindi sensitive yung ano, yung magnificum. Ang sensitive lang dito ka from yung dahon. Dapat palagi siyang naiingatan kasi madali siyang maputol or mabiak or mapunit. So, ay napakarami kong maitatanim ngayon. Although magugulang na yung mga dahon niya, pero mabubuhay pa rin siya kasi meron siya mga ugat to. Ayun. So, puputulin natin tong bulaklak niya para hindi na magdagdag sa pahirap sa kanya. So, napakarami. 1, 2, 5. So, yung isang puno naging 10 piraso. So, yung isa na may ida-direct soil ko na para hindi na siya, hindi ko na siya ilipat na ulit. Ayan mga ka-From-D, itatanim na natin. Pero para mas maganda at mas madali siyang dumaming ugat niya, lalagyan natin ng Hormix, yung pangpaugat niya, double acting growth vitamin and hormone. So nakakatulong din ito para hindi siya uurin at syempre tuloy-tuloy yung pag-ugat niya. So ano lang naman siya, parang ipapahid lang. So hindi naman siya magastos. Basta na-cover lang yung ano niya. Ayan.
So siguro pwede ko nang isama yung ano, mga ano na to, pag na ano siya, nagunting pa ako. Pag na bulok naman yung mga ano na ito, magiging pataba na siya ng ano, ng halaman. So yun, babalik ko siya. So yung pinakadulo na pinutol ko, ito na, ibabalik ko siya dito sa paso para meron ulit akong alagaan sa paso. Meron naman siyang mga ugat, madali lang siyang makarecover, at nilagyan ko siya ng hormone mix. Although hindi ko pa naman siya subok, first time ko maglagay ng ganun. So optional yung kapromdi. Ayan po mga kapromdi, tapos na po ako magprupa. At ito biglang dumama yung aking Anthurium magnificum. Ayan po. So syempre pag ano, na siya, nagkaroon na ng branch, hindi naman po siya ganyang kalaki talaga. But syempre pa habang tumatagal, lumalaki. Yung unang branch niya siguro, I think mataba siya kasi yung lupa dito maganda rin. Katulad nung nakikita nyo, ayan, napakalaki ng mga dahon. So ilang puno yung na-prupa ko ngayon, kahit medyo magulang na dahon, siyempre meron pa rin siyang ugat, at ayun, ano pa rin siya, magkakaroon pa rin siya ng branch. Basta meron nilang pong ugat yung dahon na naitanim nyo, sasanga po siya. At katulad po nito, binigay lang po ito sa akin ng isang plantita dito sa aming barangay. Ang ano nito, sobrang liit niya. Parang basta maliit lang. Sabi ko, ano ba to, mabubuhay ba to? Sabi niya, oo. Din ayun, niligay ko siya sa paso at hinayaan ko lang. Sabi ko, bahala na akong mabuhay. Din ayun, nabuhay, lumaki na siya, at ayun nga, may bulaklak na. Kaya lang, hindi kasing lago nung ano yung mga nauna kong Anthurium, kasi mas ano siya, malaki na talaga yung itinanim ko. Ito talagang nagsimula sa napakaliit. Maliit na ano, parang dahon na maliit talaga. Pero ito naman, tingnan nyo naman, nagdahon na rin siyang napakalaki. So ayun, ganun talaga pagsisimula. Matagal, pero pag once na umano siya, gumanda na, talagang maganda. At saka kapromdi yung dahon na yan, sensitive siya. Hindi siya namumulaklak ng maganda katulad ng bulaklak nito. Ito lang yung bulaklak niya, hindi siya maganda, walang dating. Pero yung dahon niya napakaganda. Very tropical talaga, nakaka-refresh yung dahon niya, lalo kapag sobrang dami niyang mga dahon at matataba. So ayun. Then dito mayroon din akong ano dito, yung Wave of Love. Binigay lang po ito sa akin, 2 Wave of Love. Tapos meron din ako mga seeds niyan, itinanim ko, pero parang ang liliit niya kasi napabayaan, umalis ako eh. Ito parang, ito lang yung pinaka ano, yung tumubo. So hindi ko alam kung paano siya palalakin. Sigurado naman na lalaki ito kasi siyempre nagsimula rin siya sa ganito. Then ilang puno yung nandito na nabuhay. So halos lahat na seeds nabuhay kapamdi, kaya lang napabayaan ko, namatay din yung iba. So mayroon pang natitira, mga 3 lang. At least meron akong Wave of Love dito. So ayun yung aking mga Anthurium. Hope na lumaki siya at mabuhay lahat. Ayan po mga kapromdi, tapos na po ang aking pag-propagation, pag-multiply ng aking mga Anthurium magnificum. Sana nakakuha po kayo ng idea kahit papano. Sana nakuha nyo rin kung papano ko siya ginawa, at sana lahat na tinanim ko ay maging successful na mabuhay.
Marami po salamat sa inyo Ka-Permdi at wag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Marami po salamat at Diyos mabalos.